Full tank, konti lang naman tayo. Dagdag lang para ano. Yun, okay na yan. What's going on, mga kaibigan? Kamusta po ang buhay-buhay? Eto, patapos na naman ng patapos na naman ng taon 2024. Ito, sasalubungin na natin ang 2025. So, sana nasa mabuting kalagayan po tayo lahat. Siyempre, sa mga kapwa ko riders na mga mahilig mag-rides. Tapusin natin ang taon ng ng nagra-rides. Siyempre, nature pa rin na tayo. Nature trip pa rin tayo. Ano pong plano natin sa next year? Same. So ngayon, nandito tayo sa papunta sa Maliko. Ito lang naman paborito kong puntahan dito sa amin eh. Ito kasi parang nare-relax talaga ako dito eh. At ayun na nga po. Ang tanong, okay ba na for keeps itong itong Cafe 400? Huwag na natin ibenta kung sakaling nagkagustuhan tayo sa mga motor. Well, para sa akin ngayon, dahil sa syempre wala man tayong pera pambili ng bago. Dahil tsaka kasi eto kasi gaya nga ng sinasabi ko, weekend bike ko, daily bike, nandito na lahat kasi. Yun nga, gawa nga nung napakadali lang niya i-maintain. Tapos yung konsumo ng gas hindi ganun kalakas, diba? Parang nga lang sabi ko nga may malaking pantra. Sa ngayon, for keeps talaga to sa akin. So nangangarap pa rin naman tayo talaga ng medyo maganda-gandang bike. Ako talaga, ultimate dream bike ko, Z900 RS. Kasi nga, sabi ko nga, yun, tunog na yun, tunog sports bike, diba? Kasi 4-cylinder, diba? Boom na yun. Pero yung design is classic pa rin talaga siya. Kayo po, lalo na yung mga lalo na mga Cafe 400 owners din, ano talaga ang pinaka ultimate dream bike ninyo maliban sa Cafe 400? Kasi alam ko kung may pera naman talaga tayo, like for example may mga hindi natin problema ang pera. Kayo ba, ano ang inyong ultimate dream bike? Comment down below naman po para malaman din natin. Ay, ang ganda mo talaga, Maliko. Kahit sa anggulo ang Maliko, grabe ang ganda. Kaliwa, kanan, harap, likod, taas, baba, maganda talaga siya. Gaya na ito, nasimento na nga itong bundok dito para at least avoid corrosion na din. I mean, avoid landslide. Pero ang ganda pa din, ganda pa rin ang pagkakasimento. Yan. At sa mga nangangarap po na magkaroon din ng Cafe 400, maliban po sa Cafe 400, kasi alam ko sa totoo lang, kadalasan naman kaya Cafe 400 ang pinapangarap natin kasi nga pinakamura, tapos yun lang muna yung kaya natin eh. Kasi ganun tayo eh, pagka nangarap tayo, yung kaya lang muna para at least medyo malapit-lapit ika nga sa katotohanan. Sa mga nangarap po ng Cafe 400, samahan lang natin ang dasal. Sa totoo lang, baka next year magkakaroon na tayo yan, or bago matapos ang taon. Ay, sarap. Ganda rin ito. Sarap pa rin talaga makitit sa Maliko. Walang pakupas-kupas. Tignan nyo naman kasi ang view. Gas. Oh my God. Kahit sa anggulo mo tingnan talaga. Napakaswerte ng mga nakabili ng lupa dati dito, or mga taga dito talaga. Look at that. Sa mga akit po dito, ingat-ingat lang po talaga kasi ang dami mga buhangin sa kalsada.
gawa nga nung nakaraang bagyo, ang daming mga naglandslide dito. Hindi pa masyadong naitabi yung mga ano dito, mga lupa, ang buhangin. Sa mga na-influensyahan ko po pala ng mga subscriber po natin na bumili na itong motor na to. Kamusta po yung mga motor natin? Actually itong vlog na to, sa totoo lang gusto ko lang talaga kamustahin ko kayo lahat. Gusto ko rin malaman kung ano yung mga salubin ninyo tungkol sa motor na to, kung ano pa talaga yung mga gusto natin. Okay ba? Satisfied ba sa mga ano natin, sa mga motor natin or hindi? Well, meron talagang mga problema na lumalabas. Medyo marami-rami din eh. Pero sa totoo lang, hindi lang naman itong motor na to nagkakaproblema. Okay, for the price talaga, okay naman na siya. Diba? Kasi sa totoo lang, pag bumili ka din na ito, ihanda mo na rin yung sarili mo sa mga maraming tanong. Kadalasang tanong, hindi ba sirain? Kamusta na yung motor mo? Hindi pa ba nasisira? Parang yung iba kasi, sa totoo lang, naghihintay lang talaga ng mga bad comment. Masyado silang takot bumili ng China bike talaga. Nandun kasi yung ano eh, andun kasi yung ano ng China bike na pagka China sirain. Di ba? Ganun talaga eh. Hindi natin may iwasan yun. Though totoo din naman talaga yung iba. Pero sabi ko nga, nasa pag-aalaga yan. At kahit naman Jap bike, kahit naman Italian bike, nasisira din naman talaga. Wow. Man. Akit kaya ako dito. Hindi ko pa nakakit to eh. Ay ba tao? Konti, sana konti. Doon konti yata. Ako, may entrance ba to? ₱20 per head. Biyanes magbayad. Yes, meron o walang nagbabantay, magbayad tayo. Hey, magbayad muna bago pumasok for improvement. Okay sige, bayad muna tayo. Sabi nga, maging mabuti. Meron o walang nakakita, gusto maging mabuti na lang. See, kitang-kita sa baba. Ito na yung San Nicolas eh. I mean, ito na yung bayan ng San Nicolas. No, part pa rin ito ng San Nicolas. Ay, grabe. Grabe nga pong tangkong yun Sarap. Lagi ko na nadadaanin yan. Kaso ngayon lang ako talaga ako nakapunta dyan. Ay. Kung papunta po kayo dito sa may Maliko, try nyo po daanan yun. Banda. Ganda. Relaxing. At saka syempre, gaya ng dati, gaya naman sa lahat ng mga magagandang lugar talaga, punta po kayo dito ng mga weekdays. Hindi mo lang masyadong tao, wala masyadong sakyan. Yun, maganda. Kasi at least para mas ma-enjoy nyo talaga yung ikang nature. Gaya na ito. Kasi pagka dami rin tao, walang hassle din I don't know, or talagang introvert na lang talaga ako.
Pasensya na po kapag nagbablog talaga ako dito. Minsan pa iba-iba na yung sinasabi ko. Dahil tingnan nyo naman kung gaano kaganda. Pag pupunta talaga dito, parang alam mo yun, parang hindi maganda mag-vlog eh. Parang sarap parang talaga damdamin talaga yung ano, damdamin talaga yung nature dito. Ayun, balik tayo sa topic. Gawa nga po nung ano, sinasabi ko kanina na for keeps po itong motor na to para sa akin. Kasi nga, ito, number one na dahilan yun, mura lang maintenance. Tapos mga parts, marami siyang mga compatibility na ano, mga ibang brand like Kawasaki Barako, TMX 125. Ay, yung mga ganun lang, mga mumurahin lang ika nga yung ano, yung mga kaparehan niyang piyesa. Itong motor kasi na to, itong design na ito, hindi talaga siya naluluma eh. Kasi mukha na siyang luma. Pero kung hindi niyo kaya yung ano, hindi nyo kaya yung mga simpleng sakit na ito, like yung mga tulad ng clutch cable, ganun, diba? Kasi ganun lang naman ang karamihan na sakit na ito eh. Kung di po natin kaya yung mga yun, eh tingin ko nga, hindi talaga para sa inyo itong motor na to. Pero para sa akin talaga, for keeps ko na to. Makabili man ako ng maganda-gandang motor, mas maliit na motor, tatabi ko na talaga to. Kasi una sa lahat, dito ako nag-umpisa eh. I mean, nandun yung GSX-S ko dati, GXSS, tama, 150. Pero talaga yung passion ko talaga kasi is old school talaga eh, classic talaga eh. Kaya yun, kumbaga ito yung umpisa ko eh. Dito talaga ako nag-umpisa mag-vlog, mas ma-appreciate yung mga bagay-bagay. Sarap. Tigers Camp, bukas ba? Parang hindi. Ito na ako kay Manang. Ito paboritong spot ko kasi ito eh. Ay, kape tayo. Sa mga bago rin po sa channel ko, panoorin nyo po yung mga previous vlog ko. Nandun lahat yung mga nandun lahat yung mga ibang mga katangian, mga pangit dito sa motor na to. Kasi nga wala naman talagang perfecto motor eh. Wala naman talagang ginawa motor para sa atin eh. Kaya nga tayo yung mag-adjust para sa motor. Kung perfecto na yung motor para sa atin, meron pa rin mga kulang yan. Kaya nga minsan nag-modify tayo eh. Parang ako, diba? Kulang pa rin ako yung side mirror. Bakit ng side mirror para sa akin? Mas gusto ko pa rin na to, yung bar end. Kaya ginawa ko pa rin ganito. Manabela niya, para masyadong mataas. Yung tambucho, yung mga modification na yun. Kasi hindi para sa akin yung ganung style eh, yung ganung design. Kaya ako binago. Yan, kaya sa mga nagsasabi po na stock is good, yes, stock is good, promise, totoo yun, wala ka pang gastos. Pero minsan kasi binabagay natin si personality natin eh. Kaya ganun. Kaya wag po natin i-judge yung mga nagmo-modify ng mga motor nila. Minsan mumukha ng kengkoy, di ba? Minsan nakaka-perwisyo na. Kumbaga, pagkatao nila yun. Pero minsan sa totoo lang, sana hindi naman yung tipong sobrang nakaka-perwisyo na tayo sa iba. Responsible pa rin tayo sa mag-modify ng mga motor natin. Alam ko po, marami ng mga nangyari ngayong taon na to, mga good or bad, sa family, sa kaibigan, sa buhay, sa mga trabaho natin. Sana lahat ng yon i-accept natin as a blessing, i-accept natin as a positive. Tingnan natin yung pang positive side kung bakit mga nangyari mga bagay-bagay na yon. Yung thankful tayo, hanggang ngayon buhay pa rin tayo. Dahil marami ngayong panahon na to, habang pinapanood nyo to, marami ng mga nawala. Doon na lang talaga yung mga buhay nila. Kaya be thankful pa rin na tayo, eto ngayon, nakaupo, nanonood, kung ano mang ginagawa natin ngayon. Sana sa susunod na taon ay mas mapaganda pa yung mga buhay-buhay natin. Including me sa pagbablog. Sana nga dire-diretso ko na to. Kasi hindi ubra eh, dire-diretsoin ko din eh. Gawa nga nung syempre may mga ibang priorities din tayo eh, kasi hindi man tayo kumikita masyado dito eh. Ay, sarap magpatakbo dito ng 20. Diba, nang ganito lang. Sarap ng damin.
Sa ngayon po, yun na lang po muna sa ang vlog natin ngayong taon na to. Hindi ko alam kasi kung makapag-rides or makapag-vlog pa ako na itong bago tapos ng taon. Maraming salamat sa mga sumuporta mula umpisa hanggang ngayong taon na to. Maraming salamat sa inyo. Sana po hindi kayo magbago. Pangako, ako din, hindi man ako magbabago. Una sa lahat, wala namang magbabago eh. talagang ito na po ako. Okay, kung minsan, di ba, may mga negatibo tayong naririnig, comments or ano, yan, minsan talagang hindi natin pinapatulan, hindi natin ano. Kasi ganun lang po talaga ako. Ayoko lang talaga ng maraming chichubureche, ika nga. Gusto ko lang lahat, lagi, payapa lang lagi. Sana ganun din po tayo. Okay? Magmahalan tayo. Huwag tayo mag-away-away. Isa lang dahilan bakit tayo nandito sa channel ko. Dahil sa motor na to. Dahil sa Cafe 400. Kasi lahat tayo naghahanap tayo ng budget motorcycle 400cc, pwedeng pang expressway. Yun lang ang habol natin. Kung wala ka pa na ito, sana may natutunan ka. Para kung bibili ka man, kung nagustuhan mo man, bumili ka man. Hindi mo nagustuhan, hindi ka bibili, okay din lang. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Next year, kita-kita po ulit tayo. Tayo lang po ulit. Have a good day po. God bless us all. Ciao.